pitong ugali na nagpapahirap sa'yo. So, ito yung pitong ugali na meron ka, baka meron ka, na rason kung bakit ka mahirap. Pag sinabi kong mahirap is wala kang pera, or palagi kang kinakapos, or palagi kang kinukulang. Financially mahirap. Poor mindset. Number one na ugali na nagpapahirap sa'yo is yung katamaran. Wala akong kilala na kahit na sino na nag-share ng success story niya na ang dahilan bakit ako yumaman ay dahil tamad ako eh. Ako yung pinakatamad sa amin. Wala akong ginagawa, yumaman na lang ako bigla. Wala akong kilala na mayroong ganong klase ng success story. Niminsan hindi ko pa nabalitaan na yumaman na si Juan Tamad. Ang totoong successful is yung mga tao na pinaghirapan talaga nila yung success na meron sila. Kasi kahit mawala sa kanila yon, kaya nilang ibalik ulit. E pag nanalo ka sa loto at nawala sa iyo lahat yon, kaya mo bang ibalik ulit? Walang lugar dito sa mundo na maganda para sa mga tamad, para sa mga batugan. Kasi ang katamaran, hindi yan sumpa na wala ka ng choice. Ito na talaga ako eh. Tamad kasi talaga ako forever ng ganito. Hindi eh, kasi nababago yan. Isa sa mga basic na ginawa ko para mabago yung katamaran is ayaw ko nang banggitin yung salitang tinatamad ako. Pag ayaw ko siyang gawin, sasabihin ko na ayaw ko gawin. And usually, yung mga bagay na ayaw ko gawin is yung mga bagay na hindi naman makakatulong sa akin para umasenso. Nakakatulong pa rin sa akin yun. Okay? Kaya baguhin mo yung pagiging tamad. Pinakasimple na pwede mong gawin sa simula, hindi mo na babanggitin yung mga katagang tinatamad ako. Yun lang. Simple pagbabago lang. Dali lang nun, di ba? Number two, salta lang ka. Normal naman sa atin ng mga tao na mainggit. Kahit naman ako, naiinggit ako paminsan-minsan. Ang hindi normal, ang hindi na tama, ay kapag nanghihila ka na ng tao pababa dahil sa inggit mo. So para sa mga hinihila pababa dyan ng mga talangka, yun yung palagi mo na lang i-remind sa sarili mo. Na kaya kanila hinihila pababa kasi nakikita nilang nasa taas ka. Wow, man. Hindi ibig sabihin na nasa taas ka eh yung estado ng buhay, mas mayaman ka kaysa sa kanila, mas magaling ka kaysa. Meron silang nakikita sa iyo na tanggap nila sa sarili nila. Alam nila sa sarili nila kahit hindi nila aminin na mas nakakahigit ka. Sana all. Kaya kanila hinihila pababa kasi nasa taas ka nila eh. Paano kanila hihilahin pababa kung magka-level lang kayo? Tama, correct, or right? So, palagi mo yun natatandaan na kung merong mga tao nanghihila sa'yo pababa, wala kang magagawa dun eh. Ang importante, ikaw mismo hindi ka nanghihila pababa. Ulitin ko, normal na mainggit, pero yung inggit na yun, pwede mo siyang i-turn into inspiration na siya successful, nainggit ako sa kanya. Pero kung nagawa niya, kaya ko din. Number three, na nagpapahirap sa'yo, yung pagiging chismoso ay chismosa, yung pagiging marites. Kasi itong mga ganitong klase ng tao, mga miserable to eh. Itong mga marites na to, itong mga chismoso-chismoso, yung mga mahilig manira ng tao pag nakataligo, tapos ang plastic, ang bait-bait pagkaharap mo na, mga miserableng tao to. Ito yung mga hampas lupa. Mga hampas lupa itong mga tao na to. Mas mahaba pa yung oras nila para makipag-chismisa. Eh ano, buntis yung ganito. Anong pake mo? Emotional, damn it! Ang dami nilang insecurity sa sarili nila. Kung ikaw, pinagchichismisan ka ng ibang tao, huwag mo ipapakita sa kanila na apektado ka. At paulit-ulit mong i-remind sa sarili mo, ako, ang importante sa akin, hindi ko ginagawa yun sa iba. Gawin na nila sa akin, ako, hindi ko siya gagawin sa iba. Mag-focus ka lang sa pag-improve sa sarili mo, mag-focus ka lang sa pagtupad sa pangarap mo, kasi at the end of the day, ikaw naman yung gaganda ang buhay, hindi naman sila. Kasi busy sila na pag-usapan ka, ikaw, busy ka na tuparin yung pangarap mo. Tapos dadating yung time ang pinag-uusapan na nila tungkol sa'yo is kung paano ka nila nakilala kasi umasenso ka na. Dati sinisiraan ka, ngayon magiging proud na sila sa'yo. At end of the day, hindi mo naman kasi sila control. Kaya yung mga bagay na hindi mo control, wag mo nang pag-aksayan ng panahon. Yung mga tao, ang importante hindi mo siya ginagawa. Ay, kasi ito yung magpapahirap sa'yo. Ika-apat, social climbing. Yung pinipilit mo, kahit na hindi mo naman talaga kaya, no? Uutang ka para sa brand new na smartphone, no? Para magmukha kang in, di ba? Yung may mansana sa likod. Kahit hindi mo naman talaga kaya, walang problema sa pagbili ng mga ganung bagay. Yun ang gusto ko na linawin sa inyo. Walang problema sa pagbili ng mga bagay na gusto mo. Ang importante, as long as kaya mo at hindi ka maghihirap sa pagbili ng mga bagay na yun. Hindi masasakripisyo yung mga ibang expenses na necessary. Hindi masasakripisyo yung mga ibang mga importanteng bagay na kailangan mo talagang paglaanan ng pera para lang mabili yung luho mo. Walang problema sa pagbibigay ng luho sa sarili. Nakakasama yung social climbing kasi binibili mo yung mga bagay na hindi mo naman talaga kailangan para magpa-impress ng iba. Versus sa binibili mo yung mga bagay na hindi mo naman kailangan na gusto mo para maging masaya ka. Mas okay pa yun. Mas okay pa yung ganun. Tapos kaya mo talagang bilhin. Hindi ka maghihirap dahil lang binili mo yun. Number 5, nakukonsensya kapag inuuna mo yung sarili mo.
na ayaw mong unahin yung sarili mo kasi para sa'yo masama yun. Di ba dapat mapagbigay? Dapat inuuna mo yung ibang tao kasi para maging santo ka. Baka ganun yung paningin mo. Baka ganun yung paniniwala mo. Inuuna ha, ang sinasabi ko, inuuna. Hindi ko sinabi na sarili mo lang ang iniisip mo. Ang sinasabi ko, pag inuuna mo yung sarili mo, nakokonsensya ka. Nagigilty ka pag inuuna mo yung sarili mo. So bakit yun nakakapagpahirap sa'yo? Kasi every time na inuuna natin yung ibang tao, mas pinapriority natin kung anong pangangailangan ng ibang tao. Kasi most of the time, hindi naman yun makakatulong sa atin para umasenso. Ang sinasabi ko, unahin mo lang yung sarili mo. Hindi ko sinabi na sarili mo lang ang isipin mo. Magkaiba yun. Yun ang pagiging makasarili. Pag sarili mo na lang ang iniisip mo, wala ka nang pakialam sa iba. Ang sabi ko, unahin mo yung sarili mo. Kasi ang na-realize ko nun, at the end of the day, pag ako naging successful, lahat naman sila maapektuhan. Kahit pa yung mga tao hindi naniwala sa akin, kahit pa yung mga tao na hinihila ako pababa, mga kamag-anak, kakilala, kaibigan, makakatulong pa rin ako sa kanila kapag ka naging successful ako. Kaya inuna ko yung sarili ko. Hindi ko inuna yung mga opinion nila, hindi ko inuna kung anong gusto nila, hindi ko inuna kung ano yung mga sinasabi nila na makakabuti para sa akin. Alam ko kung ano makakabuti para sa akin at yun ay maging successful. Hindi pera ang pinaka-importanteng bagay sa buhay natin, pero naapektuhan ng pera lahat ng importanteng bagay at tao sa buhay natin. At dahil marami akong pera, naapektuhan sa magandang paraan yung mga tao na nasa paligid ko. That's really impressive. Wow. Hindi mo kailangan makagraduate ng high school or college para maintindihan to. Kahit hindi ka genius, kahit dropout ka katulad ko. Kasi sinasabihan ka pa ng bobo ng ibang tao. Mga bobo! Mga bobo! Maindali mong maintindihan yung sinasabi ko. Number 6, Ningas Kugon. Hanggang simula lang. Hanggang simula lang. Walang tinatapos. Tapos nagtataka sila. Bakit walang nangyayari? Ang dami mo ng opportunity na subukan. Ang dami mo ng kung ano-anong racket na pinaggagawa. Bakit mahirap ka pa rin hanggang ngayon? Kasi hindi mo tinatapos. Puro ka lang simula. Yun ang isa sa mga rason. Hanggang simula ka lang. Magaling ka lang sa umpisa. Kasi para paghukay yan, imaginein mo na may lupa. Diba? Merong lupa. Tapos sa ilalim, malalim, merong ginto. Tapos lahat ng pwede mong hukayan, mahuhukay mo yung ginto. Yun ay kung huhukayin mo sa tamang lalim. Pag hinukay mo siya sa tamang lalim, mahuhukay mo yung ginto. Malalim kasi eh. Pero ang ginagawa ng mga Ningas Kugon, hukay ng saglit dito sa isa, ay walang ginto. Huhukay ulit sa kabila, ay wala ulit. Ay wala ulit. Ay wala na naman. Ay wala na naman. Kung hinukay mo sana hanggang dulo, nakuha mo sana yung ginto. Pero hanggang simula ka lang kasi eh. Puro ka simula. Wala kang tinatapos. Yowai mono wa minikui. Yowai senju nado naosara da. So magtataka ka bakit yung iba? Bakit sila? Eh tinapos nila eh. Ikaw hindi. Hanggang simula ka lang. Doon ka magaling. May ginto naman sa lahat eh. Ito yung mga linyahan ng mga Ningas Kugon. Subukan ko na yan dati. Nasubukan ko na lahat. Wala namang nangyari. Kasi hanggang simula ka lang. Magaling ka lang sa simula. Kaya wala talaga mangyayari. And number 7, takot ka magkamali. You're wrong and you're a grotesquely ugly freak. Thanks. Natatakot tayo magkamali kasi natatakot tayo sa judgment ng ibang tao, yung reaction nila pag nagkamali tayo. Okay lang magkamali. Normal na magkamali. Okay lang yung mga unang beses na pagkakamali. First time mo na experience, hindi mo naman kasi alam. Or kahit na alam mo nga, minsan magkakamali ka pa din eh. Okay lang yung mga bagong pagkakamali. Ang hindi okay is yung paulit-ulit na. Kasi wala kang natututunan. Pag meron kang isang problema na na-experience ng paulit-ulit, merong itinuturo sa'yo na lesson na hanggang ngayon hindi mo pa rin natututunan. I get it. Number 8, nagmamagaling. Wala namang narating sa buhay, nagmamagaling. Eh, hindi, nagmamagaling ka. Sinasabi mo na... Hindi, minamalas kasi ako. Depende sa sitwasyon. Nga, linyahan ng mga nagmamagaling na walang nararating sa buhay. Emotional, damn it! Intindihin mo, pakinggan mo. Kaya ka nga walang nararating sa buhay kasi ganyan yung mga katwiran mo eh. Ganyan yung pag-iisip mo. Kaya ka nga walang nararating sa buhay tapos ipaglalaban mo pa. Mali ka na nga, sablay ka na nga, mahirap ka na nga. Ipaglalaban mo pa. So kaya ka nananatiling ganyan, mahirap. O yun, isa pa yun. Di ba, ang dami na. Kasi sabi ko naman sa inyo, madami. Kaya ka nagmamagaling kasi ma-pride ka. Wala ka namang may pagmamalaki, nagmamalaki ka. Baliw ka yata eh. Nagmamagaling ka, wala ka namang may pagmamalaki. Isipin mo na mabuti yun. No? Kung hindi ikaw yung taong tinutukoy ko, hindi ka masasaktan. Di ba, kung tinatamaan ka, mag-isip ka. Or ipaglaban mo pa rin para manatili kang mahirap. Wala naman akong pake, ikaw naman yung maghihirap, hindi naman ako. Gusto mong magnegosyo pero hindi mo alam kung paano ka magsisimula? Meron akong ginawang free video tutorial kung saan ituturo ko sa'yo kung paano ka makakapagsimula ng iyong online negosyo. Ang kailangan mo lang gawin ay pumunta ka sa aking website www.carlserrano.com,
So once again, that is www.carlserrano.com. Enjoy learning!